Ayan, isang magandang-magandang uh, gabi sa ating lahat, mga kababayan, mga kasulid. Maligayang-maligayang pagbabalik sa ating channel. Ito na nga, mga kababayan, ano ho, ang ating uh, pag-uusapan sa araw o sa gabing ito. Matindi po ito, mga kababayan, mukhang papalapit na po talaga tayo doon. Sabi nga ng isang uh, kantan, di ba, mga kababayan? Now, the end is near, the final curtain. Mga kababayan, no? Ah... Uh, parang natatawa lang po tayo rito sapagkat hindi natin mawari no kung saan ba talaga dadalhin nila yung ang ating bansa nito nga ni uh, BBM tungkol diyan sa kanilang ginagawang aksyon yan nga po sa uh, West Philippine Sea eh mukhang nakikipagpaligsahan yata itong uh, si Marcos ano ho at para namang kanya talaga or uh, sarili niya talagang persa itong Amerika baka mamaya, ay pinakitaan lang tayo nitong Amerika ng kanilang pwersa, aba ay eh, malulunod na tayo ano ho ito ay nagtatanong lang tayo dito ano ho mga kababayan mga kabiimar sapagkat ito pong Amerika ay alam naman po natin na sa history pa lang sa nang iiwan po ito ng kanilang mga kakampi di ba pansinin nyo nga yung uh, Ukraine ano nangyari sa Ukraine hanggang ngayon nasa gera pa rin sila di ba isa yan sa talagang sinuportahan ng UN uh, na mismo tsaka yung Amerika pero hindi talaga sila ngayon. Ano nangyari? Sabihin na lang natin. O, oh, sino bang uh, nananalo ngayon sa Ukraine at saka sa Russia? Pagpalagyan na natin, nananalo ang uh, Ukraine. Pero ang tanong, kumusta kaya ang taong bayan ng Ukraine? Ganon man din yung uh, Hamas at ang Israel. O, oh, di ba? Kakampi din nila ang Israel. O, oh, kumusta na ngayon ang ano ng Israel? Di ba? Hindi na rin tayo makapagpadala ngayon ang mga trabahante dyan. Sayang nga eh, yung asawa ko papunta na sana dyan eh. <laughs> Kumplito na sana ang uh, papil eh. Nakagraduate na sa ano eh. Ang laki-laki ng uh, binayaran dun sa pag-aaral niya bilang caregiver. Pasado na eh. No? Kulang na lang talaga mga kababayan. Employer na lang. At madali na, madali na lang po yun. Kasi nga po eh yung kanyang uh, nalapitan doon na, no, na mag-aasikaso. Eh marami na po silang naipadala dyan sa Israel. Ang nangyari hanggang ngayon, no? Hindi pa rin natapos-tapos. Pero sabihin man natin, alin man sa mga bansang ito, yung Hamas, Israel, Russia, Ukraine, at anong mga bansa pa na andyan ngayon nakasalang sa mga samutsaring gera ng kanilang bansa, kumusta kaya ang kanilang mga inosente at mga sibilyan? Yan ba ang gusto ng administrasyon na ito? Or ikumpara natin yung isang PRRD uh, administration na pinakita matapang pero may malasakit sa mamamayan. Pwede naman tayo umiwas dyan eh. Bumba-bumba lang naman ng tubig. Sige, sa inyo na yung tubig. Pansamantala, sige, sa inyo na yan. Kisa naman sa susubo tayo sa gera na hindi natin alam, mamaya, pinakitaan lang tayo, kumbaga inudyok lang sa atin, o oh, ito, malakas kami rito, persado tayo rito, sama-sama tayo rito. Mabuti mabuti sana kung hindi kayo kilala, Mr. President, nakta travel boy, di ba? E travel boy ka eh. Kumusta naman kami rito na walang pan-travel? Mabuti mabuti ka dahil madali lang sa'yo makalipad Singapore. Madali lang sa'yo makalipad ng US, makalipad ng Hawaii. Sana kung mapunta ka na sa Hawaii, wag ka na rin babalik. Yung sana ang gusto namin dito, wish namin dito, yan. Iyakan na naman yan mga troll. <laughs> Ito naman mga troll, walang ibang bukang bibig. Nasaan ng Vice President? Magsalita dito. Hindi nagsasalita. Mga gago! Ito mga, ito mga hinayupak na mga troll na to. Kung nila si BPN dahil Sara, ay ganun-ganun uh, na lang. Hindi nyo ba alam? Mayroon tayong President. Ang hanapin nyo muna, nasaan ang Presidente ninyo? Yan muna ang hanapin ninyo. Kasi the more na hinahanap ninyo, ang ating Vice President, tungkol dyan sa usapin sa China, na which is sarili lang pong pagpapasya. Uh, ano ba tawag nito? Yung solong pagpapasya po ng, ng presidente, ang foreign policy na yan. Wala pong pakialam dyan yung vice president. Kahit maglalawid uh, pang dila ni Bipin Daisara dyan, ah, wala pong saysay -say yan. Kundi dapat ang nagsasalita dyan, ito pong si Marcos. O, oh, maliwanag na mga troll, ha? Kasi kayo mga troll, eh, mga nakikita natin sa mga social media, pagagaling ninyo. Eh, siya na hindi nagsasalita si BP Inday Sara. Lumapit-tapit na kay BP Inday Sara. Tingnan natin kung uh, hindi lang salita matatanggap mo. Baka masapok, pagago pa. <laughs> okay, bago tayo pumalaot, mga kababayan. <laughs> Baka masan na tayo mapunta. Eh, sabi nga ng ating mga kababayan, mga katoliko, di ba? Uh, an anong tawag sa araw na to? Yung Black Saturday ba, no? Pangingilin pa rin ba? Anong tawag dito? Hindi ko masyado ano, mga kababayan. Uh, pasensya na, hindi tayo katuliko. Hindi naman po natin sa binabastos yung uh, pag, ano, no, ang uh, ginagawang tradisyon ng ating mga kababayan katoliko e, uh, di lang po natin maiwasan na magkaroon po tayo ng pag-uusap at topic po patungkol po dito sa ating uh, bansa ngayon. Okay, ito na po si Ate Charilo, Bilin Kadagan, uh, Abra, Dukiza, yan. Marilyn Palermo, o oh, kumusta ka na sis? Rivera si Dosis Doquesa, no? Uh, Milka Zerna, Renato Baile, Arnel Ivanez, Michael uh, Sup Supirales, official blog, watching from Tondo, Manila. Wow, taga Tondo pala siya, oh. Ayan. Rosa Wright, Maria Lorna Ilyurig, Don Pulobe. Ba, ay ako nakakita ng Don na Pulobe. <laughs> uh, Guagas, Ani. Wow. ibang pangalan niya. Ah. Holy Week in Daw. Ayan. Anambil Alingaga. Ayan. Crescenciano Prado. J. Bilaco. Josephine Andres. Ila Carino. Marlene Gislane. Crescenciano Prado. Rolando Bitito. Leonora Lipato at Maritis Lubay, Michang, Sandis Culano, Anzwar, Ayan ang ating mga naunang bisita ngayon. Ano? Merlinda Rabuya, Renato Baile. Ayan, yung mga humabol. Okay? Pakilike, like at pakishare muna sa ating live stream mga kababayan. Ano? Okay At uh, tayo ay uh, pumalaot na kaagad. Ayan na, uh, punong-puno ng ano natin. No? Meron na tayong viewers na 444, kulang-kulang 500. At uh, ang nakalike na po ay 97. Maraming salamat sa nag-like na pong 97. Sa mga hindi pa po nagla-like, like-like na po kay Rian. Uh, manicuristang Ilongga. yan. OFW naman sa Hong Kong. Okay. Sige guys, ito na. Umpisa na natin ang ating uh, pag-uusap ngayon. Si Mami Ling Kitchen, humabol. Okay. Puntan mo natin dito mga kababayan. Ito pong si Senator Bongo. Nakita na pala niya ito, ano ho? Itong kawawa nating minor de edad, tungkol nga po dito sa yung naganap na sparring mga kababayan. Nagpalabas na pala si uh, Senator Bungo ng statement patungkol dito, ano. Share lang natin sa inyo lahat, mga kababayan, ha. lang muna natin ito habang nagantay tayo ng iba nating mga kasamahan. Statement of Senator Bungo, Chairperson Senate Committee on Sports. Ayun. Si Senator Bungo pala mga kababayan ang chairman ng Sports, no. Kumitin Sports, viral video of badly injured Taekwondo yellow belter. Having seen the video, I find it very disgusting watching how a 17-years-old new fight was... Uh, hindi ko masyado, man, no? medyo malayo sa aking mga kababayan, no? ang monitor pero ito po nababasa niyo naman siguro diyan ang sinasabi ni Senator Bungo mga kababayan ha ito po ang sinasabi ni Senator Bungo dito na lang sa baba sabi niya rito ay totoo to. by uh, bilang chairman ng Senate Committee on Sports interest nating uh, ano to hindi na maulit ang ting ito. Kung kinakailangan ay magpatawag tayo ng investigasyon upang tingnan kung mayroon kakailangang amindahan sa ating mga batas at gawin mas mabigat ang mga parusa sa mga ganitong pangyayari ayan finally uh, napakahalaga ng esport sport sa nation building at ang paghubog ng kabataan sa tamang asal at disiplina ito ko nang basahin guys sa aking monitor Nakakahiya. para kung uh, ano dyan. wait lang guys ha ito ko nang basahin ayan sa bayan senator bongo kita mga kababayan. Ha? Medyo malayo kasi. Hindi ko maano. Maganda kasi itong sinasabi ni Senator Bungo dahil nga sa... Dahil sa siya rito yung uh, chairman ng committee o ano, ano, no? sports. At uh, sinasabi nga niya rito kung kinakailangan magpatawag para tingnan kung mayroon na magagawa sa ating batas. No? 'yung nagpa-member pala si ano, Mamiling Kitchen. Welcome to BMR channel, Mamiling Kitchen. Mga kababayan, paki-support niyo po. Si uh, Mamiling Kitchen siya po ay uh, gumagawa ng mga pagluluto sa kanyang uh, video, no? At kung mahilig po kayo magluto, ayan, suportahan niyo po si uh, Mamiling Kitchen para matuto tayo magluto ng masasarap na mga lutuin. Salamat Mamiling Kitchen sa pag-join at pag pagpamember dito sa ating channel. Ayan. Finally, napakalaga ng sports nation building at paghubog ng kabataan sa tamang asal at disiplina. Itinuturo nito ang camaraderie at sportsmanship. Huwag nating hayaan ang ganitong mga insidente na makasira sa ating mga ginagawa upang makainganyo ng mga kabataan to get into sports and stay away from drugs, to get fit and healthy. Nako mga kababayan, Salamat si uh, sa malasakit mo na yan. Kasi, no? Ay, ay, hindi natin alam kung yung iba dyan, eh, tinuturo. <laughs> Baka magpulboron eh, ha? Baka pulboron ang tinuturo ng iba dyan. Na mga opisyal, no? Ito, Ayan, no? Oh. Kita nyo yan? Ito, itong lalaki sa bandang kanan. Ito, si, ito siya yung, ano, yung uh, 17 years old na dalaga. Grabe, oh lalaki na nga malaki pa, mas matanda pa, tapos mas black belter pa, samantalang ito kabago-bago lang yellow belter lang. Ayano kawawa naman ng uh, dalaga na ito, no. So ito sana, nasaan nang ano rito? Nasaan ang pangulo rito? Oh. Sabi niyo na naman, nasaan si Vice President Inday? Nasaan mo na ang pangulo dito? Ha? Huh? Nasaan ang pangulo rito? Bakit wala man lang action dito ang pangulo? Oh. Hindi niya sinabi rito, oh, tulungan at uh, mahalaga yung sports. Baka ibang yung sports. Baka pulboro na. <laughs> Tingin nyo guys, ano ang sports ng ano, ni Marcos at yung kanyang mga kasama? Ha? Ano ang sports? Hoy, may nagpakulay mga kabayan si uh, Ma'am Joro. Dumari ka tugusay mas, Ma'am Joro ng Japan. Maraming maraming salamat sa Diyos sa pag-share niyo po ng blessings na yan. Ano? God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Diyos na pong bahala, magbalik po ng blessing sa inyo na yan. Ayan, si Billy Moore, Lee at uh, Florinda Finwick, umabol sila, no? Rina Baher, ayan sila, mga kababayan. Di ba? Ito yung kagandahan dito kay na Bongo kasi nga po, bilang isang may malasakit, no? Oh, isang kasama ni Tatay Digong, dati sa pagmamalasakit sa mga Pilipino, ito kung titingnan nga ng iba, para maliit lang ito na bagay. Pero alam nyo mga kababayan, ha? paano ka makakapaglingkod, paano ka makakapagtapat sa isang malaking bagay kung sa maliliit na mga bagay, hindi mo masyado pinapansin at hindi mo kayang gawan ng magandang paraan. Ito, tan nyo ang aksyon. Yan talaga ang mga tatak Duterte. Palakpakan natin si Senator Bungo, mga kababayan. Palakpakan natin yan. Palakpakan natin si Senator Bungo. Palakpakan yan mga kababayan. Kasi nga po, isa itong magandang aksyon, no? ah uh, hindi ito basta pagsasabi na parang nagiging exaggerated tayo rito. Hindi. Dapat lang yan. Isipin nyo ha. Daming kaso nito eh. Unang-una, ito ay minor, 17 years old. Pangalawa, ito ay uh, sports. No? Nasa ng coach na dapat ang coach na laging nakaantabay yan. Doon pa lang sa pag-mismatch nila, mali na yun. No? At saka bakit pinag-partner lalaki-babae? Eh? Sabi ko nga sa inyo mga kababayan kahapon dito ano ho, ako po ay sports ko rin po ito. Nag-aral din po ako dati ng ano ng ng Taekwondo. Bagamat marami kaming mga kasamahan na mga babae, hindi kami pinag i -spar. hindi. At saka yung sparring session mga kababayan. Tingnan nyo nga si Manny Pacquiao, ha? Manny Pacquiao na yan na matindihan. At mga champion natin na mga boksingero, sila Kasimero. Uh, mga magagaling na boksingero natin. Pag nakikipag-spar yan, all the means, talagang parang tutuhanan, pero iniingatan pa rin pag sparring po kasi mga kabayan. Alala yan. Kasi alala yan, hindi ka naman dyan papatayin eh. Saka na paglabanan na talaga, hindi dyan yung, hindi jan yung ano eh. Kumbaga, inaalala yan. E eh, ito'y halatang halata sa una pa lang na si Gwada. At saka bakit pa nagpartner ang lalaki? Doon pa lang, hindi na tama yun eh. Dapat doon pa lang kaya ito mga kababayan, maliwanag pong intentional po ito kung sino man po yung coach diyan dapat managot. At mismong yung ano yung team nitong ano itong taekwondo team diyan sa para na yan yung pinakahid nito. Kasi command responsibility yan mga kababayan dapat doon pa lang din mismo sa taas. Oops. Ito ha, ang rules natin dito hindi para magmaltrato. Ang nangyari mga kababayan, minamal namaltrato, di ba? Diba Ang aspeto ng sports na ito ay para magdisiplina, para makagain ng ng uh, self-discipline, kagandahang asal yung ating mga kabataan. Eh bakit yan pa lang eh? Disiplina ba 'yon? Babae versus lalaki? Wala na kaagad sa hulog eh, doon lang sa umpisa kaya malamang Senator Bongo, no? Sa bagay sinasabi mo na baka magpatawag ka dito ng ano para tingnan pa para mas lalo pang higpitan itong mga ganitong klasing mga pangyayari ano ho? makakita pa ng ibang dapat na gawin patungkol nga po rito maganda yan magandayan uh, maganda yan senator Bungo ano ho? at dapat lang kaya lang nasan bang ibang mga leader natin ha nasaan bang ibang mga leader natin mukhang <laughs> nasaan ba oy Kuting! nasaan ka ba <laughs> Ay, huwag <laughs> hanapin si Kuting dyan. Nandito si Kuting, mga kababayan. Teka, teka, teka. Asa si Kuting. Ah, teka, teka, teka. Ayan, no? Ayan, si Kuting, mga kababayan. Sabi niya rito, Over the course of this past days, I have met with and spoken to our country's national security and defense leadership. They are have made and their considered recommendations and through ano to? Exhaustive consultation have given them my directives. Naku po, ayan na. Ayan na. Ano kaya? Saan kaya ito patutungo, mga kababayan? Pero, guys, kulang-kulang uh, 900 na pang viewers. 287 pa lang po ang ating like. Baka naman, like-like na po, mga kababayan. inanyayahan ko na po ang iba na mag-like. Ano ho? Inanyayahan ko na po. Ayan, ito. Talagang nagbibigay na siya ng direktima. Aba ito. Ito ang sagot ng China dyan. Ito ang sagot ng China. Aking panuorin ninyo. Handa raw, Depensahan ng China, ang anilay soberanya nito sa South China Sea, kabilang ang Ayungin Shoal, ayon sa Chinese Defense Ministry. Nako eh. <laughs> Kahit hindi pa sila maghanda, mga kababayan, ito ha. Ito, ano lang to, uh, real talk lang kahit hindi pa maghanda ang mga Chinese, <laughs> 1.5 uh, 1.5 billion ang Chinese. Tama ba, mga kababayan? <coughs> Excuse me. 1.5 billion. Ibig sabihin, 1 billion, 500 million. Tama ba? Ang Pilipinas, ilan ba? 115, 117 million? Aba, doon pa lang sa butal pa lang ng billion, 500 million. <laughs> Ilang times na. One, two, three. Mga four times na mas marami na sila doon. No? Sa butal pa lang. Paano pa itong bilyon? Abay, kahit hindi na maghanda ang Chinese. <laughs> umihin na lang sila na sabay. Mga kababayan, mga Chinese, ano? Huwag naman kayong umihi ng sabay-sabay, ha? <laughs> Huwag kayong iihinan sabay-sabay. <laughs> Alam mo, sa totoo lang. <laughs> Subukan lang ng Chinese, no? Umihi lang sila na sabay-sabay. Sang araw lang na <laughs> ano kaya magyayari sa Pilipinas? Pag... <laughs> Yan ang sinasabi natin. Eh ngayon naghahanda pa. Naku, kuting. Naku, kuting. Saan mo kami dadalhin? Mabuti sana kung isasama mo kami sa biyahe. Ha? Kung isama mo sana kami dyan sa mga biyahe mo, walang problema yan. Oo. <laughs> yung mga troll, total bayad mo naman yan, libo-libo naman yung mga yan, sila na lang iharap mo dyan sa gera. Huwag na kami. <laughs> total, di ba? Sabi mo, sama-sama tayong babangon. O di, pag sumakay ka ng helicopter, helicopter, aeroplano papuntang US, papuntang Poland, kung saan saan bansa, sama-sama tayong sasakay sa aeroplano. Ganon! Sama mo kami! Pero yung mga troll mo, iwan mo dito, lalo kasama yung mga ensaymada vlogger. <laughs> <Iparalong>, <laughs> Iharap mo sila dyan sa Bataan, sa Cagayan. Frontliner. Sila yung mga frontliner. Okay, at least bayanin naman kayo. Oh, Okay? Okay ba sa inyo yan ha? Hindi to pang uh, sa sarcastic, mga troll at mga vlogger na mga ensaymada, mga BBM vlogger. Oh, payag kayo ha? At least bayani naman kayo. Oh. Pupuriin namin kayo, no? Basta pag nagkumpisa ng gera at nagbiyahe na si Marcos, kasama ng ibang mga politikong uh, may mga billion-billion ng biyahe, aba kasama kami mga ordinaryong Pilipino. Ang lagay, kayo-kayo eh, lang ang gusto ng bumiyahe. Eh, papaano naman kami, Nagbabayad naman kami ng taxi, eh, di ba? Liban na lang doon sa mga hindi nagbabayad ng tax, di ba? Eh, may kilala tayo, hindi nagbabayad ng tax eh. Ano, na kaya yung billion-billion na state tax na yan? <laughs> nabayaran na ba? May balita na ba kayo doon, mga kababayan, sa nung eleksyon? Billion-billion na state tax? Ha? Yung billion-billion na state tax, nabayaran na ba yon? May balita na ba kayo? Ay, nako talaga itong mga troll, oh. Hoy, mga troll, mag-update-update din kayo sa amin. Ang hirap kasi sa inyo, puro lang kayo si pagtatanong, nasa ah, si Bipinday Shara, nasa si Bipinday Shara. Subukan lang ninyo magagaganyang kayo, harap-harapan kay Bipinday. Tingnan lang natin kung hindi ka masapak, kago. <laughs> kasunod yan, ng pahayag ni Pangulong Bombong Marcos, na maglalatag ang Pilipinas ng mga hakbang laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Ayan no? kasunod yan, na maglalatag daw, no? Kasunod ng pahayag yan ni Marcos. Ah, kaya, itong China, ayan, naghanda rin sila. Ano na? Ang mangyayari dito, mga kababayan, mukhang papunta na talaga sa gera. Sabi naman, Hoy, huwag kayo mga nandiyan, di yan gera. A -a anong ginagawa ninyo? Kung nag bakit kay naghanda? Anong pinaghanda ninyo? O, di ba? Bakit kayo magdidipinsa? Wala naman palang gera. Kung wala pala, di ba si Uwi ang kayo? Ang pa-plastic ninyo, kasama kayong mga... mga bupol na mga vlogger. Pinakahuli sa panggigipit, ang agresibong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas. Gate ng China may legal na basehan ang soberanya nila sa Spratly Islands at dapat na umanong itigil ng Pilipinas ang pang-uudyok at panghihimasok. Inalmahan naman ito na... Ng... O oh, ayan, dapat daw itigil na ang pang-uudyok at panghihimasok. Yung mga vlogger po, mga vlogger. Oo, oh, ang dami po, mga ensaymada mada vlogger. Madam, Madam Chinese, Ma Sir Chinese. <laughs> sila po pag nag-vlog po sila, sasabihin nila, "Ayan na! Dumating na 'yung mga gira, pang-tanki ng na Amerika. Dumating na 'yung galing Australia. Dumating na 'yung galing Canada. Dumating na 'yung galing kung saan-saan." <laughs> sila sila, sila po, 'yung mga vlogger po, mga BBM vlogger, mga Insaymada vlogger po. Oo, sila po 'yung nag joke eh. Oo, sila po 'yung unahin ninyo ha. Hanapin nyo po <laughs> nasa TikTok 'yung iba dyan. Di ba may-ari ng TikTok, China? O yun, yun, hanapin niyo po. Nasa TikTok yung iba. Kasama na po dyan mga dilawang tae. Mahilig po sila dyan, eh. <laughs> Ay, nako. Tuloy. Defense Department. Nakikita at alam daw ng mundo na hindi Pilipinas ang naghahanap ng gulo. Hindi raw mananahimik at susuko ang Pilipinas. Nauna na rin niyang iginiit ni Pangulong Marcos. Nakipag-ugnayan na rin Ania ang Pilipinas sa mga kaalyado sa international community na nag-alok na ng tulong. Ayan no? nakikipag-ugnayan na daw si Marcos sa mga taga-ibang bansa na nag-alok ng tulong. Nakupo, nakupo. Talagang napunta doon. Bakit naman noong panahon ni Tatay Digong, no? Hindi naman nating kalaban yung Chinese. Hindi naman nating kalaban ang Amerika tuloy-tuloy naman tayong may magandang relasyon sa Amerika. Ganon din naman sa China. Ang dami pang project. Ayaw nyo ba noon? Hoy mga troll, ayaw nyo ba noon? Anong gusto niyo Ganyan lang? Ha? Para kayo yung magka, ano lang diyan makatanggap ng biyaya dahil sa pang lang ninyo? Ay nako. Diba? Ang ganda-ganda dati ng ng ano ng Amerika ng, at saka Pilipinas eh. Wala namang wala namang mga ganyan ganyan Pero patuloy naman tayo. Maayos, di ba? O ngayon, nakikipag ka sa China. Kumusta ng project mo? Marcos, kumusta ng project mo? Di ba nakikipag ka sa China ngayon? O, ang ating bansa ngayon, eh, uh, biyahe ka ng biyahe. Kumusta na ang ekonomiya natin? May mga project ka na ba? O, nasaan na mga build-build-build? Gumawa build, build? ka rin na sarili mong project, build-build-build ka rin. Ha? Huh? bil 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 ka rin. Hindi yung mababalitaan lang natin. pulburon, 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 hindi, hindi. Hindi natin sure kung totoo ba ang sinasabi ni Marlika na may pulburon. na hawak siyang video, ha? Natatakot ka ba? Baka palabasin na yon ni, uh, ni Maharlika? Or kung sino man may hawak na itong pulburon video? Ito, ha? Ah. Ito mga kababayan, ito talaga dito makikita natin ang mga plastic na mga dilawan. Ito ha. Ito ha. Tinan nyo ha. Galit tayo sa China, sabi dito ni ano no, ni uh, Sir Jason sa. Galit tayo sa China. Pero ang lahat na ginamit ng panambak sa mga itinayong artificial islands at military installation uh, installation ng bansang China sa South China Sea ay galing lahat sa Pilipinas courtesy of our local and national government official noong panahon ni President Noynoy Aquino Ayan ng maliwanag, yung mga dilawang tae na galit na galit kunyari sa China, pero nung panahon pala ng dilawan, no? dito pala na pag yung mga ganitong pangyayari. At nadat na lang ito ni na Tatay Digong. At ngayon, gusto pa nila mangyari, si Tatay Digong pa ang sinisisi. Ang tataba ng mga katarantaduan ng mga utak nitong mga ito, no? Ito talaga mga dilawang tayo, mukhang may mga surot talaga. <laughs> may mga surot talaga yung mga utak ninyo. May mga ipis at may mga daga siguro talaga. Mga pag-uutak. No? Kasama itong mga vlogger ng mga dilawang tae. Ang dami, ang dami nila guys. na Napapanood natin sa mga Facebook, sa mga YouTube, yung mga vlogger ng dilawang tae. Ang ano, yung mga santong kabayo, banal na, santo ano? santong kabayo, banal na aso. Ganun na ganun sila. Kunwari ang babae, kunwari ang lilinis. Kunwari sila yung nagpaganda sa Pilipinas. Inang e nang madat na ni Tatay Digong, naku po, ano ba ang mayroon sa atin? Puro ribulto. <laughs> ribulto ni ganito, nandoon. Ribulto ni ganito, nandoon. Ribulto ng nanay, ng tatay, nandoon. Yon ang napatayo. Yon ang naging project ng mga dilawan. Puro mga ribulto nila. Di ba? Ganon. Ganon na ganon. Oh, ano ang nangyari? Ano ang asenso ng bansa natin? Wala. Wala man lang napagawang mga project. Mayroon. Mayroon tulay na walang tubig. <laughs> Tapos yung mga pabahay. Anong mga pabahay? <laughs> yung mga bahay kubo. Sa Yolanda, sa ano, doon sa Takluban, di ba? Di ba ang mga sabi standard ang mga pabahay doon. O sino rito yung nakakaalala pa sa ano, mga pabahay ng mga dilawan nung sa Tacloban nung panahon ng Yolanda. O sige nga. 'Di ba? 'Yun yung kanilang mga project. Hindi ka mukha ni Tatay Digong, no? Mawala na yung mga Duterte. Wala man silang mga ribulto diyan, no? Hindi ka mukha ni Tamba. <laughs> Kulang na lang. <laughs> Palitan si ano? Si Jose si Rizal at saka si Bonifacio doon sa kanilang mga estatwa. <laughs> Kung saan, saan nagkalat yung kanya mga picture kasama ng kanyang asawa. Ang kakapal ng mga pagmumukha nito mga politikong mga trapo talaga. Grabe, no? Ito mga kababayan, yung mga puntong ito, aha. Ito ay nawala na ito nung naupo ang President Duterte naging smooth na ang lahat. 'Di ba? Naging maayos na ang lahat ng ating takbo ng ekonomiya at ang mga project tuloy-tuloy na. nagka nga lang eh. Pero despite na nagka maayos pa naman tayo. Tumayo tayo sa mas maganda pang tayo natin kaysa sa ibang bansa na mga napiktuhan din, nakatulad natin, 'di ba? Katulad ng Maynila. Despite ang pandemic nakagawa ang iskumurino ng napakaraming project. Hospital ng Maynila, mga eskwelahan, o, oh, mga kondominium na pinamigay sa mga mahihirap, mga squatter dati. Yun ang talaga may malasakit. Si uh, PRRD naman, Cordoba Expressway, Sanaga, di ba? Nagpagaw, pinatuloy yung Sanaga, di ba? Sanaga ba yun, mga kababayan, yung airport, napakaganda daw sa Bicol? O, oh, di ba? Dilawan yan. Pero, linagyan ni Tatay Digong ng magandang proyekto. Bicol International. ang tawag ba doon sa airport dyan naman? Napakaganda daw. Sa, hindi ko pa naman napuntahan No? Anong tawag dyan mga kaba? I-comment nyo nga kung alam nyo. Yung sa Bicol na airport na napatapos ni Tatay Digong. Yung mga Skyway ngayon. Di ba? Ang laking ginhawa po nito. Nagpunta ako noon ng Kalinga. Yung Kalinga Day galing sumakay ako ng Sampalok, papunta doon sa Kalinga. Sabi ko, patay na. Traffic ito, biyernes. yarin ito. Kung nagdadaan pa kami ng Idsa, Kison Avenue, or, <coughs> sorry, Bonifacio, naku, matraffic ito, sabi ko, yari. Nagulat uh, ako, mga kababayan, pagliko namin sa Espanya, biglang kumaliwa, paglagpas ng rilis, yun pala, yun na yung connect, uh, Skyway connecting, ano, papunta na ng North Luzon. Pagbaba namin, bulakan na. Yon, Isang malaking ginawa, biruin mo, niinisip ko mga isa, dalawang oras bago kami makalabas ng Metro Manila. Pero dahil sa ginawa ng Duterte administration, napa, napaginhawa no? ang ating mga daan sa Metro Manila. Diba? Napakaganda. O, kumusta naman si Marcos? Asa na ang kanyang project ngayon? Yung 20 pesos nga lang na per kilo ng bigas na pinangako, wala pa eh. Ha? At Lord pa. Daraga International Airport. At Daraga ba? Lina Boga, Shaurat. Grasya Digal. Daraga pala yun, no? Daraga. Oh, maganda nga Daraga. Mga bus station. Oh, isa pa ha? Yung mga bus station, pati mga mall dati, at saka mga bus station, lalo dyan sa Cubao, may mga bayad ang mga mag-i-CR ka, mag -i, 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 i, ka lang, pasintabi sa mga kumakain na. Pag ni cr ka, may bayad. Pero nung panahon ni Tatay Digong, ay, nako, pinatanggal niya mga bayad-bayad na yan. Kasi nakakainis, di ba? Yung iba kasi nagtataga sila eh. Iihi ka lang, 10 piso. 20 pesos, iihi ka lang, napakamahal. Oh, mayroon na ako nasubukan na ganyang mall. San kaya yung mall na yun? Napakamahal. Bicol International sa Ligaspi City. Sabi ni Raul Saldivar. Mga ba Station Manila ang laking bagay? oy oh, isa pa yan. Mamamiling Kitchen, no? Yan. Napakarami ng mga magaganda ang mga nagawa ng Duterte na Siguro bago natin makalimutan, baka umabot mo na ng 20, 30 years, lalo pa ngayon, pagdating ng 20, 28, isang Duterte na naman ang uupo. Uh, Kaya siguro, dahil nga sa nakita na nila ang pamamahala ng Duterte, no? unang-una, yung mga sindikato ng illegal na droga, hindi nakaporma kay Tatay Digong, eh, malaki pong negosyo sa kanila yun eh. Natatandaan niyo mga kababayan, kung saan-saan na lang dati. Nagulat nga tayo, 'di ba, sa kulungan mismo sa Bilibid, may mga lutuan pala diyan ng ano, droga. 'Di ba, mga kababayan, natuklasan niyan noon. Oh. Pero ala, biglang may lumutang na isang General Bantag na matapang. Ayun. Napakho kayo ngayon. <laughs> Ganung katindi yung isang uh, General Bantag. Kaya rin, kinagalitan din nila. Kaya makapapansin niyo mga kababayan, lahat na lang ng mga nakadikit sa mga Duterte, ha? General Bantag, Ibuloy, basta nakadikit sa mga Duterte. Ayan. Tinan niyo si ano, yung si Attorney Trixie, eh, di ba? Attorney Trixie, eh, di ba? Sabi ng Attorney Trixie, wala namang daw siyang ginawang masama eh. Wala pa yata siyang dalawang buwan, di ba? Tinanggal na kaagad. Oh, pero wala siyang ginawang masama. Nagtatanong nga si Attorney Trix eh. Wala naman akong ginawang mali. Meron ba kayong narinig nung si Attorney Trix eh, nagtrabaho nung kay Marcos? Naging sekretary ba ng PCO ba si ano, Attorney May nakita ba kayo na si Attorney Trix may nagawang mali? Mga kababayan, may nakita ba kayo? Wala. Kung wala, no? <laughs> Kaya siguro tinanggal kasi pinapasok yung mga mga bata niyang mga troll. ba diba? Yung troll army. Andiyan si Gerald, Emerald, france france Castro ba yon <laughs> hindi, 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 hindi. naman yung Franz Castro. Franz lang. Ano ba ang pilino ng Franz? Paris? <laughs> Paris, France. <laughs> wala po. Oh, wala, 'di ba? Walang uh, walang mali na nagawa si Attorney Trexie Angeles. Pero bakit tinanggal? Oh. Sino-sino pa ba? Basta lahat po mga kababayan, no? O oh, yun, to si ano? Si Attorney Ruke, di ba? ang asawa niya, sinibak din. <laughs> sinibak din asawa ni Atty. Roque. <laughs> hindi naman pwedeng sibakin si, si Atty. Roque dahil hindi pa naman niya kapinite. <laughs> asawa na lang. <laughs> asawa na lang. Padaldal ka, Atty. Roque, adaldal mo ha. Ah. Sige, yung asawa mo si sisibakin ko. <laughs> kasi si Atty. Roque kasi nagsabi na nagbalibaling balintong daw ang desisyon ni Marcos. <laughs> <laughs> Dahil ang uh, sinasabi di umano, baka ito daw yung epekto ng pagpupulburon kung kaya pabalibalingtong, di umano ang mga desisyon. At napakapanganib nito mga kababayan kasi tingnan nyo ha, ito, kamukha ngayon, kamukha nga ngayon yan. Ang desisyon niya, niya na yan, ito na, no? Ito, ito na itong, uh, Chinese worship, no? Akala ng Amerika, sila lang mayroon. Mayroon din China, yan, no? Ayan, no? Ito, ito. China, oh. Nakakatakot, mga kababayan, ano? Ayan, no? Mga kababayan. Matindi, ano? <coughs> ah, may pumasok palang troll. May nabasa ako rito yung hinay ni, ano? ni uh, Emily ni Buna. Hmm. Sabi niya sa akin, magkano ang binayad sa iyo? Oh. Ang sagot ko sa ito lang, ganito lang kasimple, Asa ng resibo. <laughs> ang hirap sa inyo, no? Pag maglabas kayo ng isang argumento, susuplayan ninyo ng ebidensya. Pag hindi na nasuplayan ng ebidensya, nagpapakita lang yan na katulad din kayo ng amo ninyo, mga gago. Okay? Sasabihin niyo, nagmumura na si BMR. <laughs> nagmumura na si BMR. Teka, mura ba kamo? Yung gago? Teka, tinan natin. Tanungin natin ng UP Dictionary kung mura ba yung gago. Ito, ito, tuturuan kita, brada, kasi magaling ka kamo eh. Magaling ka eh. Sabi mo, matanda na ako, wala akong pinagkatandaan. Pes, ito yung ito yung ano, ito yung matandang sinasabi mo. Teka, ha? Teka lang. Yo. Dik. Dik. Syunar, yo. Filipino. Mm. Oh. Inter. Yo, ayos sa Yope Dictionary. Sahin natin, mga kababayan. So, ito. Yan na ba yun? Yopi Dictionary yung Pilipino. Gaga! Babaeng mahina ang ulo o walang talino. Gago kong lalaki. <laughs> oh. Sinabi ko ba yan? Nagmumura ba ako? Hindi. Kasi sabi mo rito, comment mo. Balikan ko yung comment itong uh, gago na to. Sabi nito ni Idlor Vio. Yan. Hindi alam kung Vio, uh, bi boy ka ba or uh, binabae ka? <laughs> Sabi niya rito, magkano bayad sa'yo? Matanda ka na pero di mo alam ang masama o mabuti. Hindi ko alam, kamo? Ito. Ngayon, sabi mo, unang, una mong tanong, magkano bayad sa akin? Magpakita ka ng resibo. O, ganun lang simple yun. Akala ninyo, katatalino ninyo, wag ako. Mga troll lang kayo mga pure na mga vlogger kami at kami rito ay tunay na naglilingkod sa bayan. Hindi kami naglilingkod sa mga tanga na katulad ninyo. Hindi ko yan pagmumura sa iyo ha. Hindi katulad sa inyo ng mga gago. Ayon yan sa diksyonaryong Pilipino, may ebidensya ako. Ikaw, may ebidensya ka ba? Nabayaran kami. Magpakita ka muna ng ebidens. Di ba? Ganyan naman kayo magsalita, di ba? Pati yung mga vlogger ninyo, mga ensaymada vlogger eh. Pero kami, maroon kami papakita na ang lalaki ng mga bayad ninyo. Ha? Mayroon. Ito, kasama ka dito, oh. nasa na? ka. Amo mo mismo nagsabi, oh. Ito. Ito, Ito mag -alala. Ito, ebidensya ba ka mo? Ito. Hmm. Lapasan kita ng ebidensya. Ebidensya ang gusto mo, ha? Ah. Pag pumapasok kayo sa mga DDS vlogger. Na ano? Nagsiset up. O, Marcos. Ano masasabi mo sa mga bataan mong nandito sa, sa vlog ko ngayon? Dali! Magkumpisal ka na! I'm starting in 2016 pa, eh. Malayo pa tayo. O, kailan ka lang ba, troll? Ikaw, troll, na pumapasok dito. Kailan ka pa? O, 2016 ka pa ba? O, pasok ka dyan. Nag-start talaga ito dahil mm. noong uh, 2016 nagpo-protesta tayo, wala tayong mga wala tayo makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar. Binabanatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya June kami nag Ah. Nasaan ba itong mga troll ngayon? Nandito sa atin. Ano bang ba tawag nito sa atin? Itong sa YouTube, 'di ba? Social media. Tama. Nangungumpisal. Nangungumpisal lang leader ninyo. Hoy, mga tangang troll, makinig kayo lahat dito. Hmm, dito lang 'yang pinapalabas. Hindi ito 'yung pinapalabas eh. Kasi nga malalaman niyo nung tatangan niyo pala, mga gago pala kayong lahat. Oh, nagagalit pa ako. Hindi ako nagagalit. Nag-emphasize lang ako. Oo. Oh, oh. Baman lang ipakita eh, Pakipapano ma marinig na mga nagbibingi-bingihan ng na mga tainga ninyong mga sinusurot na. <laughs> Kasi galing kayo sa import. Ay, stay. Galing kayo sa airport na may surot eh. Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Oh, ilan bang troll ngayon na nandito? Hoy, troll! Mag-like ka kayo, mag-comment ka kayo. Kung ayaw nyo mag-like, i-dislike ninyo itong ating live. Sige nga, mag-comment kayo. Oh. Sabi dito ni Marcos, libo-libo ang troll army. Oh, nasaan ka na? Oh, kasama ka ba dyan? Oh, may ebidensya ako, di ba? Oh, gusto mo pa ng ebidensya yung binayaran sila? Gusto mo pa? Yung isa nga galing mental pa eh. Naniniwala kayo doon eh. Ang hirap kasi sa inyo eh. Dito yon. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Ha? Ito kayo. Mga gago kayo. Kung babae, gaga. Bakit tau gaga? Babaeng mahina ang ulo o walang talino. Kung lalaki, gago. Pag mahina ang ulo o walang talino. Bakit ko sinasabing gago ka? Kasi nagbibintang ka na bayaran kami. Wala ka namang pinapakita na ebidensya. Mayroon ka bang ilalabas na binayaran ako ng isang politiko o ni Duterte ngayon, dahil wala, maliwanag sa sikat ng araw, ayon sa diksyonary yan. Hindi rin po yan sa akin. Okay? Wala pong samaan ng loob dito. Ha? <laughs> wala pong samaan ng loob. Pero, pagka kami po rito sumagot, ha? maghanda po kayo ng losartan. <laughs> maghanda po kayo ng losartan. Mga troll, no? Baka sa kakadami ng tinatanggap ninyong magkano? Million-million? Libo-libo? O baka doon nanggagaling yung 731 billion, ha? Ha? Baka kasama kayo doon sa 731 billion, point four. Nagtatanong lang, ha? Baka lang, baka lang naman. Baka kasama kayo doon sa budget na yon, Ha? O. Kasabihin ninyo, may ebidensya ba? Tayo? Pero, ngayon ngayon, 731 billion, unprogram. O. Asan na? Asan na yung mga gago? Wala na? Oh. Okay ha? Maliwanag na po yan. Oh, ito pa, Diretso pa natin. Sabi, tarantado, walang prinsipyo o pag-aatubiling moral. Oh. Mga tarantado daw kayo, ayon sa diksyonary. <laughs> UP diksyonary yan, hindi, <laughs> hindi ko po yung gawa-gawa. <laughs> mga tarantado daw kayo. Bakit? Wala kayong mga prinsipyo. <laughs> Ang prinsipyo ninyo kung magkano ang ibabayad sa inyo bilang troll. At hindi ko naman gawa-gawa yan. Kasi nga po, hinair naman kayo talaga ng amo ninyo. Ayan si amo ninyo, si Marcos. Sir, well, oh. eh sabi ko the only option that we have is social media. Oo, oh, social media. Sino mga social media? Mga tarantado, mm -hmm. mga gago, mga gaga na mga troll. Yun bayon yun, Marcos? Nagtatanong lang. Tuloy. Kaya June kami nag-concentrate. Ah. Oh. Kaya ah. Oh. nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ah. Oh. Ipapakilala ko sa inyo ang ating troll army. Ah, kita mo? Oh, libo-libo okay, oh. pero tatlo lang ang pinakilala. Pakilala mo na lahat. Baka kasama pa yung mga vlogger dyan. Sino-sino <laughs> ba yung mga vlogger dyan? Pakilala mo na lahat. Tatlo lang na mga pangalan eh. Nandyan na sa PCU, uh, pcu daw yan eh. Oh. Uh, Pero yung iba nandito nagkakalat sa aming mga live, di ba? Oh. Uh, paliwanag yan. Ito pa. Ayon sa Diksyonaring Filipino. tanga. Tao na kulang sa kakayahang ano to? Ano to? Umatol at pagpasya. Ayan, no? Yung tanga daw, tao na kulang sa kakayahang humatol at magpasya. O. Ano na? Asan na yung mga troll? Ha? Sabi ko nga sa inyo, no? Ganito lang yung kasimple. Tayo dito, hindi po tayo profesional. No? Pero, pag-argumento pampag pag-uusapan, siguraduhin lang ninyo na pag niyo kami ng isang argumento, supplyan nyo po ng ebidensya. Pero pag wala po kayong isusupply ng ebidensya, tanggapin ninyong mga gago pala kayo at mga tatanga kayo ayon sa diksyonaryong Pilipino. Dahil babasahan ko lang kayo eh. O, oh, di ba? Sabi niya, magkano binayad sa'yo? O, oh. wala ka naman pinakita. O, oh. nagtatanong ka magkano? Kunwari ka pa, nag nagmamalasakit. sa ulo. E ako, nagtatrabaho ko rito ng maayos, marangal. Yun ang pinapalamon ko sa aking pamilya. E ikaw, galing sa tax ng bayan, gago. Diba? Yan, mga kababayan. Okay? Ayan o, oh, nakahanda na talaga o. Oh, AFP to, to public, prepare for internal, external threat. Naku po. Ano ba ibig sabihin ito mga kaubayan? Sige nga. Dahil hindi tayo marunong sa English, di ba? Ano ba ibig sabihin yan? AFP to public, prepare for internal, external threat. Ano ba? Pakitagalog nga po ito mga kababayan na may mga pinag-aralan. Bakit Tagalog po? Teka, ko yung comment ninyo paano ita-translate. Nasa baba pala, no? Ay, guys, isang libo pa tayo, 1,200. 705 pa lang ang ating likes, no? Mag-like din po ang mga hindi-troll. <laughs> yung mga troll, mag-like din kayo. Oo, kahit medyo nasasaktan kayo dito. <laughs> tanggapin nyo na, malalaki naman ang bayad ninyo. <laughs> tanggapin nyo na pag medyo na sasapol kayo dito sa ating mga banat. Ha? Ayan, sabi dito ni Just J. Nasaan ang resibo? Open the book. Iyan, isa pa yan eh. <laughs> Nasaan ang resibo? O, oh, mga tonggrisman. Nasaan ang resibo ng pera ng bayan? Hmm? Nasaan ang resibo? At dapat nga, no? Malaman, ng, malaman natin ang update dito. Sayang, no? Maka, makausap man lang natin si, si Senator Pimentel, no? Matanong natin, anong na update doon sa ipinail niya doon sa korte na, no? nag kasi siya sa korte. Patungkol nga dyan sa 450 billion na insertion. Siningit. Pero inyo, hindi pa nakuntinto mga hinayupak na yan. 281.4 billion na ang unprogram budget na inaprobahan ni Kuting. Itong mga tambalos-los, hindi pa nagkasya mga kababayan. Nagsingit pa talaga ng 450 billion ang kakapal na mga pagmumukha nitong mga ito. Ha? ang kakapal talaga ng mga pagmumukha ninyo. Hindi niyo pera yan. Kung lustayin ninyo, ganun-ganun na lang. <laughs> Hindi ba kayo nakukonsensya? Hindi niyo ba na iniisip na maaaring manahin ng mga anak ninyo ang sumpa ng ganyang ginagawa ninyo? Alam nyo, ito ha, marami naman sa atin. Although may mga Muslim dito, nandito kanina si uh, Brother Ali Asgar, no? ating kapatid na Muslim. Sa mga Kristiyano kasi mga kababayan, nagbabasa tayo ng Biblia. Alam nyo ba, sa Bible, ha? Ah, ang totoong minamana po talaga, kabutihang asal, ah, kayamanan, minamana po yan, mga kababayan. No? Pero, alam niyo yung sumpa, pag Biblia ang ating pag-uusapan, pag sinumpa ang mga magulang, tumatagos po yun hanggang sa Nakalimutan ko yung verse sa Biblia eh. Pero nasa Biblia po yan mga kababayan. Na ang sumpa ay tumatagos hanggang sa ikaapat ng salit-salin ng lahi ng iyong mga anak. Hindi ba kayo nakukonsensya dyan mga tambaloslos? Baka mamaya yung sumpa tumagos pa yan sa hanggang ikaapat ika na salit-salin ng lahi mo. Mga ina po mo mag, mag, -mag ano, mag, -mag, mag, masasalin pa doon yung sumpa. Pero inyo, di na kayo nahiya. Ang laki-laki na nga ng naaprobahan na unprogram. Wal wala siya sa programa. Pero pinirmahan pa ni Kuting, hindi man lang yung binito. Kaya pag nawala na ito si Marcos, no? Pag nawala na ito sa posisyon, iba na ang presidente. Sana maimbestigahan ito eh. Ang laki niyan eh. Bilyon-bilyon na pera ng bayan. Sana pupunta mga kababayan. Diba? Sabi dito ni Mighty Tamba, Sir BMR, sa tansya mo, magkano mga bayad sa mga hayop na trolls kasi lahat ng mga pro Duterte vloggers ang dami nila. Okay. Base doon sa aking narinig, yung isa daw mga kababayan, no? Sa tantsa ko ito at saka yung isang na, na naipalabas ko dito, yung isa individual lang ha, troll lang talaga siya, umamin siya na troll, na interview siya ay umaabot daw po ng 70 to 75,000 ang kanilang sahod. Kumbaga, limang beses, five times na mas malaki kaysa sa regular na sahod ng ating mga minimum wage dito sa Pilipinas, mga empleyado. So talaga naman, di ba? Nandun ka lang sa bahay, nasa computer, sa mga gadget ka lang, kikita ka ng ganong kalaki. So talagang matitempt talaga sila, di ba? Ganyan po yung mga troll, mga kaubayan. At uh, ito pa, no? Magkano pa ba? Uh, ano pa ba yung sinasabi? Yung yung isa naman, napakinggan ko, 70,000 70, daw. Sa vlogger yata ito, no? Sa vlogger. 70,000 daw plus may sasakyan. Pero depende yan. Kung malaki kang vlogger, baka mas malaki pa. Ba? Diba, lalaki, no? Mga kaubayan. Lalaki, di ba? Si tayo rito, kikitain ba natin yan? Hindi natin basta kikitain. Eh, magkano lang naman ang kita natin sa YouTube? Mang ilan lang naman sa chat eh. Oo, oh, aasa lang talaga kami sa super at sa pakulay. Ay, sa pakulay. Sa views. Yun lang. At least, malinis naman. At least, pinagtrabahuan namin. Hindi namin inanggap galing sa mga ipal na politiko at mga tambaluslos. Di bali ng maliit. At least, tanggap naman ang aming konsensya. Ayan, no? Oh. Ano sa English ito? Ay, sa Tagalog ito, mga kababayan? Itong AFP to public, prepare for internal, external threat. Pinagpapapare na tayo ng AFP, oh. Hospitals in Cagayan Valley. Ito yung unang maapektuhan mga kababayan. Itong mga hospital na to, ito malapit sa Cagayan kasi nandoon yung mga IDC sites no pero aabot ito hanggang Metro Manila hospitals in Ilocos region ayan no Bilona Medical Center dito naman to sa QC di ba Bilona ayan Yan ang ano dito mga kababayan. Yan ang ano dito, no? nakakatakot dito. Kasi parang nakikita na natin, ako ito, no? ang ating mga kasundaluan. Kaya nga, no, ba, diba, nung nakaraang araw, sinabi ko na, nag, may, ang vlog natin, ito yung magpapalabas ng pulburong video kung mayroon man. Ito yun, mga kababayan. Kasi ayon dun sa mga naririnig natin at natatanggap natin ng mga source, no? mayroon daw military, mayroon daw hawak na ng ganito, hawak ni Maharlika. Alam nyo kung, kung talagang nakikita nyo ng nasa panganib na kamukha nito, masusubo na tayo sa gera. At halimbawa lang to, halimbawa lang to ha, no, mga kababayan, kung alam ito ng militar, dapat po talaga kumilos na kayo. Kasi malamang sa malamang, hindi po ito alam ni Kuting. Dahil kung, kung totoo yun na, na video na yon hindi na po talaga maayos ang kanyang pag-iisip. Alam nyo naman mga kababayan. Siguro may mga, ang isa sa atin, may mga nakilala na ng na mga naggumagamit ng illegal na droga, di ba? So alam na ninyo na talagang nagiging iba na ang takbo ng pag-iisip at hindi na normal. Eh yung iba nga, di ba? Ginagahasa, sariling anak, pinapatay, Sanggol gagahasain ng ng tatay na lango sa ipinagbabawal na, di ba? So kung talagang alam ito ng mga militar at kung mayroon talaga si Maharlika nito, huwag nyo nang isipin na si BP Inday Sara, hindi, niya na, ma, hindi na siya makakapag re Huwag nyo nang isipin yun. Paano kung magmatuloy matuloy itong gera na to? Aantayin nyo ba na may mga matay, mamatay mo ng mga sundalo? O, ito mga kababayan, hindi po tayo dito sa nangungunsin siya. If, ano, worst case scenario tayo. Kung sa kasakaling totoo na nagpupulburon nga ito. Sa sinabi ni Tatay Digong, sa kampanya pa lang, sinabi niya na. At nitong nakaraan lang sa pre-rally sa Dabao ng Maisog, sinabi niya rin. Kung alam niyo po ito, dapat talaga kumilos na kayo. Paps, tayo ka. Mukhang mali yata ang desisyon na yan. Wala namang ganung kalaking kailangan natin. Ano? Pwede pa naman pag-usapan yan. Kasi no ba yung isla na yan na pinagtatulunan natin? Tubig pa lang naman yan. Wala pang mga ano dyan, di ba? Eh samantalang yung mga Chinese na nandito nagkalat sa Metro Manila, ang dami na nila. Halos puno nila ang kalsada ng ano ah, Ruas Boulevard, dyan sa may Kirino, ah, Kirino Highway ba yun? Kirino Avenue dyan sa Paranaque? Halos punuin nila yan, mga Chinese. Naglalakad yan pagka na nila o papunta sa trabaho. Mabantot pa naman ang iba. <laughs> Mapapapikit yung, yung ilong mo eh. Mapipikit talagang ilong mo pagka. <laughs> hindi, hindi naman sa pangano ha, sa ibang mga Chinese. Pero ayaw ko mga kung familiar kayo sa Kirino, diyan sa mula sa Baklaran, papunta doon sa Dunggalo. Nandiyan ang napakaraming Chinese dyan sa Pasay, sa Mua. Babae, lalaki. Dami nila dyan. Pag napadaan ka dyan, yan, nakamotor ka o kaya maglalakad ka, ako talagang pipikit talaga yung ilong mo. <laughs> <laughs> Ah, napakarami nila diyan mga pugo-pugo na 'yan eh, 'di ba? Mga yung iba diyan mga illegal, mga labas kampa nga yung iba eh. Hmm. Mga illegal. Eh 'yan pa lang hindi dapat 'yan na yung unahin yung pag si pagpalalayasan sa na eh. Bakit hindi niyo napapalayas? Eh Si malaki yung tanggapan diyan, anak hindi kaya diyan. Ay nako. don sa ayungin wala, mga ayungin lang doon. <laughs> Ay nako talaga oh. Wala talaga itong mga ito. Di ba, mga kababayan? Ah, hi. Okay, sabi dito, basa na tayo ng comment. Mag-like and share po tayo, guys, mga ka-BMR. Sabi ni R R Dukisa 2.0. May pulboron, ilabas na kaagad. Sabi ni Rodel Vilayoc. Yun ang aking hinihiling nung nakaraan na nag-live tayo. Kung talagang totoo na mayroon ito, ilabas na. Kasi delikado na tayo eh. Ito na oh. Pinagpiprepare na yung mamamayan ng ating EFP. May treat daw. Tama ba? Sinabi na nga yan, maghanda na daw tayo sa gera. Sabi ni Nor Cabrera, Ano? Maganda, tama no? Maganda nga sa gera. O di ba? Makikipag Mabuti-mabuti sana mga kababayan. Kahit pa nga no, kahit pa ang ating ano, ang ating kapangyarihan katulad ng Israel na very, ano, very powerful talaga pagdating sa gera. 'Di ba? Napaka-high tech ng gamit ng Israel. Pero kahit high tech pa ang gamit nila, marami pa ring umaaray ng mga civilian, marami pa rin sa kanilang mga namatay. Libo-libo pa rin yata ang mga Israeling namatay, 'di ba? Sa tingin niyo ba kung may gera na diyan? sasantuhin pa ba yung ibang mga lugar? Eh, kung saan na, saan na bumagsak ang mga bomba na yan? Sadly, walang mag impeach dahil hawak nila ang Senado at Kongreso, sabi ni Duque Isa. Sir BMR, uh, ano daw, sugad lahat nga nagwala mga adik, ha? BGC, di ba wala na sakit noon, sabi ni John Globio. Ulitin mo na lang sir, hindi ko masyado na ano. Malapit na yan, sabi ni Rodel Bilayo. Dito ako sa China, wala naman akong nababalitaan tungkol sa gera na yan. Sabi ni Ginalyn Isaac. Kaya mo, nasa China, wala, wala kang nababalitaan. No? Di tayo lang yata dito may, may mga... Pwede pa naman pag-usapan. Bakit gera ang iniisip ninyo? dapat ang isipin niyo diyan war on drugs yun itong mga talamak sa droga na yun ito ang mga salot sa ating lipunan mga sindikato yan yan dapat ang igira ninyo mga kasundaluhan natin Tirahin mo maray, sabi ni Panchito pa, uh, Palacio. <laughs> Wala talaga sa tamang pag-iisip ang animal na boy cooking. Pangag na yan, pinsang buok. Kanya inanakan, adik nga kasi. Wala sa katinuan ang animal na bangag na yan. Sabi ni Lee Chin. Ayan. Gin na gin na si Ma'am Lee Chin sayo. Bangag. Kapag high sa drug, gusto nila playing war game. Sabi ni Nor Cabrera Mendoza. Alam nyo, Ma'am Lee Chin, ano? At saka Nor Cabrera. Yung mga comment yun na yan. Uh, ito, maaaring sinyalis ito kung talagang totoo nga na nag gumagamit talaga ito ng illegal na droga. Pero yun mo, buo, pinsang buo, anakan. Tapos, gusto pa mong gano'n yung makipaglaro sa gera. Di ba dapat pag, -pang pag, leader ka, ang una mo laging inano yung peace, uh, stability ng iyong bansa. Kasi po kung tahimik ang iyong bansa, mas mabilis ang asenso kaysa naman sa bansa na puro gera, ang hirap umasinso. Dahil yung mga mamamayan, hindi alam kung mag magninegosyo uh, ba diyan o hindi. Kasi wala, walang kasiguraduhan mamaya. Magpatayo ka ng building diyan, negosyo diyan, pinasabog na ng isang bomba ng kalaban ng bansa natin, tapos ang negosyo mo, lugi ka na di ba? Ang EP, Chief PNP, Chief Chief Philippine Navy, chief, hindi yan kumikibo kasi binabayaran na yan ng Amerika na bangag, kawawa ang mga private rank ng Philippine, ng militar. Wala, natuloy na ang war, sabi ni Just J. Alam nyo, tayo nga lang ng mga ordinaryong Pilipino, may kapangyarihan tayo. Eh. How much more pa yung mga men in uniform kahit mas mababang ranggo? Pag magsama-sama tayo, magsalita tayo na hindi natin to gusto. Ayaw namin ng gera. Magsitahimik kayo dyan. O di ba diba, sinasabi nga ni Captain Dado at ayaw naman yan sa atin sa Ligang Batas. Mas may kapangyarihan tayo. Tayong mga Pilipino. People power. Pag nagkaisa po yung mamamayan, matindi po, mataas po ang kapangyarihan. Abab po tayo sa lahat. Siyempre, ito yung Diyos. Ito tayo. Ha? Kasi tayo lang nag-ano eh. Siyempre, yung makapangyarihan sa lahat, ang Diyos. Di ba? Tapos mamamayan na mga militar, sa ligang batas, pati yung ating mga pinuno ng ating bayan. Good evening, kapatid BMR. Ikaw lang, BB official. Good evening sa iyo. San Fernando Nueva Isiha, Clark in Angeles, Subic in Lunga po, Cagayan Isabela, nasa gitna kami. Kaya kami ang unang madudurog pag natuloy ang gerang hindi, na, hindi naman atin, sabi ni Angelina Salamangka. Ito pa ha? may point kayo dyan, Ma'am Angelina Salamangka. Ito pa ang problema nito, no? Reklamo tayo ng reklamo dito sa China na malaki rin ang ating utang sa China. <laughs> yung Amerika din, malaki rin yung utang sa Amerika, ay sa China. Malay natin. ito malay lang natin, ha? <laughs> Baka lang baka mamaya gusto lang lumigtas ng utang ng Amerika sa China, 'di ba? Kaya gusto niya makipaggera para ma-quits. Eh ano ko lang naman 'yan, baka lang naman, hindi ko sure. Tapos baka mamaya ganun din ang gusto ni Marco. Baka <laughs> ride on. Para pag nanalo tayo sa gera, kasama ng Amerika, <laughs> hindi na magniningil ang China. <laughs> baka lang yan, ha? Hindi naman natin sinasabing totoo. Malay natin, di ba? Pero ang totoo, siguro sa buong mundo yata, baka may, may mga utang sa China. Wala kasi akong alam sa world economy, mga kababayan. Pero alam nyo, naririnig-rinig ko daw. Naririnig-rinig ko lang ha, na maraming mga bansa sa buong mundo ay may mga utang sa China. Di man siguro sa Israel, mukhang mayaman ang Israel. Saudi siguro, baka, baka, hindi sila kakautang sa China. Hindi ko alam, ha? Good noon, LMM. Ayan. Ayos, sa oras na pala tayo, mahigit mga kawal. time na tayo. Basahin ko na lang yung mga pangalan, ha? Elin M, Dokisa, ikaw lang BB Official, Evangeline Abong, ya Nor Cabrera Mendoza, Julian Official, Pinhor Chan, Marianito de la Cruz, Abel Bartulata, Lee Chen, Jimmy Escarda, Spike Limbo, John Globio. Sabi ko, Sir Bim R, di ba may nagwala na bangag sa BJC? Wala na sa tamang pag-iisip. Sabi niya, araw-araw siyang gumagawa. Ayun, oh, tama, tama. Totoo yun, totoo yun. John Globo. Leonardo Alday. Ayan, sabi ni Leonardo Anday, willing daw siya pagtangol Pero kung kasamang interes ng Amerika, wag na daw. Sila na lang. Peter uh, Puliscas, Smiley Sniper, Spike Limbo, Marianito de la Cruz, Luis Labajo, at Charilo. Okay, Maraming maraming salamat sa Diyos sa inyong pagbisita sa araw na ito mga kababayan at sa ating live stream. Lagi po tayong uh, magpasalamat sa Diyos sa ating tinatanggap na biyaya sa araw-araw. This is Bimmer Channel. Pansamantala magpapaalam at bago 'yan, sa 2025 kung galit ka sa droga, magbantag ka. At maraming salamat sa inyo mga kababayan, sa inyo lahat diyan, uh, mga moderator, nagpa-superchat, nagpapakulay at nagpa-member ay Kitchen. At sa lahat po ng na mga nag-like at nag-share at manunood pa ng replay ng video na ito at yung mga naka-BJ lang dyan. Maraming salamat po sa inyong mga kababayan. Ingat po tayo. At sa darating pong 2025, solid Duterte team po tayo. Your Miss Comurino, Senator Bungo, General Bantag. Team Duterte sa 2025. Solid po. Maraming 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 salamat po sa Diyos. Ingat po. Bimar channel magpapaalam pansamantala.